Regaluhan day ko niya. Oh, helmet. Regalo ni pagkaman kay prank ra di ay dili dito ato. Balik sa kanto ni Manong Tanaw. Balik sa kanto Manong Tanaw. Kaya si Lupin. Sana all. Sana all na ibabol. Yaway mo ko niya mo nang iya kong di regaluhan di helmet. Tanaw. Yaway mo ko niya mo iya kong regaluhan di helmet. Tanaw. Imo nga manilid mo man ang ganahan. Nala tayo sponsor by Bubbles. Tuta daw yun. Ganit eh. Ganit isa. Ganit isa. Ano kaya ito bang? Buang-buang si doon. Ako makukulo dito katlan. Dili eh. Ako ang sukod mo na akong gibasihan. Tara na. Sana or. Iyo ko sa mong cellphone oy. Talo mo na ako. Tanong mo. Ibalik na sa karton.